Hi guys, I just want to share my experience with you sa Bagyong Emong. So July 24, that's Thursday, I decided na pumunta ng Burgos. So ang tagal ko na kasing hindi nakauwi. So since naka-distance learning naman, so sabi ko what if umuwi na lang muna ako. And I have to go back before Sunday. Kaya since Thursday pumiyahin na ako. So dahil sa diretsong pagulan, marami akong nadaan ng bahana talaga guys. So after nyan guys, nandito ako sa Alaminos. Nag-cutting trip na ako. Pinick up na ako nila kuya friends dito. And ayan, sa pag-uwi namin ng Burgos from Alaminos, ayan, naabutan na namin yung malakas na hangin. And talagang pati yung mga puno talagang sumasayaw na sila dyan. Nakarating kami ng bahay nila Pastor Franz around 7 p.m. and nakapag-dinner na rin kami sa film na ito guys. Kung makikita nyo, yan, napakalakas ng hangin and hindi ko ina-expect at hindi ko na rin siguro na-check na signal number 4 na pala. Sinasabi pa nila umabot ng signal number 5, pero wala na kayong balita, walang network, as in wala. Nagising na even Pastor Franz, nandyan na ako. Nagising ako around alas 11, pero alas 8 nag-start na yung lakas ng hangin tapos nung ulan niya. And medyo nag-aboard na kami dyan, especially yung mama ni Pastor Franz, kasi maraming mga punong nakapalibot sa bahay. So there's a possibility na pag yun natumba, maring dito yun sa bahay mapunta. Pero ayun nga, talagang inaabangan namin kung paano yung bugso ng hangin dyan. Parang ang haba-haba nung gabi. Sabi ko nga, parang may demonyong naglalaro. Then, ayan, kinaumagahan. Ganito na pala yung nangyari dito sa harapan nila kuya friends. Ayan, ito yung mga puno. Ang dami guys, mga nagsibagsakan. Pati yung puno ng mangga mismo bumagsak. And thankful kami sa Lord kasi hindi talaga bumagsak sa bahay. Yan na yan, may nilipad sa mga kable and madami ditong mga kailangan ng linisan. And pumunta na rin kami sa church para ma-check. And ito yung sitwasyon ng mga banyo. Lahat ng yero ay nagsiliparan. Walang naiiwang yero dyan sa banyo. Tapos itong kids ay nagsitumbahan yung mga armchairs. Ayan, so meron ding kusina dito sa taas. Hindi ko na nabuksan dito sa loob kasi nakalock naman siya. So far, wala namang masyadong damage. Pero itong kusina namin guys, naiwan lang itong lababo. Ayan, tapos sumakyat ako ng attic. Wala din tong flooring nitong entrance mo papuntang attic. So, nilipad na lahat. And kung makikita nyo, ubos yung mga leaves sa mga puno ngayon. Ang dami na ito, harap mismo ng church. Ayan, sa matmat. Natumba yung puno. Tapos, naanuan yung kable. So, probably guys, matagal na naman na walang kuryente dito. And naglibot din kami. Pumunta kami sa Iliw-Iliw. Ayan, so may mga puno kaming mga nakikita. Nagsitumbahan sa kalsada mismo. May mga bahay ng mga members dyan na check din namin. And ayan guys, talagang madaming damage ito. And nakakasakit lang sa loob kasi talagang may mga bahay na wala, as in nasira yung mga bahay nila. So yung iba ang lalayo ng pinagliparan ng mga yero. Ayan may mga maliliit kasing mga kubo, mga bahay, mga ganyan. And talagang pag nasa open area, affected sila kasi tama talaga ng hangin. And ito yung sa pataas na, ayan, madaming puno. Actually, parang nalinisan na nitong dumaan kami. Ayan, inalis na nila siguro yung mga ibang kawayan dyan. Alam nyo naman Burgos, more on kawayan ang goods nila dito. So, ito, ingat na ingat kami kasi kawawa yung motor, baka matusok. And may mga, katulad ng mga kambing, may mga nagkaligtas, pero may mga church members na nawalan talaga ng mga alagang hayop. And pagdating namin dito sa Iliw-Iliw, para itong view deck dito na barangay. Ayan, makikita nyo yung mga puno dyan na talagang naubos yung mga dahon ng ilan. Ayan, then dito lang may signal kasi merong tower dito, pero talagang napakahina pa rin.
dumating na akong walang kuryente. Second day ito until na wala pa rin kuryente. So, talagang struggle is real. Kasi ang hirap mag-reach out, lalo kung kailangan humingi ng tulong. Ayan, mula sa iba, diba? After namin na makisignal dyan, actually hindi pa rin kami makakontak eh. Bumalik na kami kasi plano namin pumunta ng bayan. Pero naglinis pa kami saglit sa church kasi talagang nakakalat yung mga yero. Inalis na lang din namin yung mga kaya pa namin linisan. For the meantime, kasi talagang madaming trabaho to. Actually, hindi rin kami makapagtawag ng mga members kasi talagang lahat naapektuhan ng bagyo. So, ayun, kami na nandito kung ano yung kaya lang muna para at least kahit paano maging maayos. Ayun may bubong din sa church mismo na lumilipad, na tuklap na. So, inayos din namin yan. Si Kuya Franz sumakyat. So, ayan, nag-decide kami na pumunta ng bayan kasi gusto naming maghanap ng signal kasi doon lang possible na may signal. Kasi as in wala. Parang alam niyo yung back to 90s kami, 70s na parang no phones. Ayan, walang kuryente. Ayan, hirap kami sa tubig. And makikita nyo talaga, masasabi natin na medyo matatagalan pa yung pagkakaroon ng kuryente. Kasi itong mga punong to, syempre dito sa Pugurwak na pinag-stayan natin malayo sa bayan. And kung titignan natin sa mga nadadaanan natin pa lang ngayon, mismong nagsitumbahan sa kalsada at damay, apektado yung mga kable ng kuryente. Ayan, may mga puno na malalaki talaga na natumba. Ayan. So, dito karamihan mga bamboo. Yung mga kasi ang product dito sa bandang to, ayan, maraming silang bambong tanim dyan sa gilid-gilid. And actually, hindi ko na talaga planong i-vlog ito, pero nakita ko ang daming clips. Pero at least, 'di ba, makita nyo yung anong naging sitwasyon pagkatapos ng bagyo doon sa Burgos. Ayan. So, ito pa, ang dami. Hindi ko ma-imagine kung gaano siya kalakas kasi even ayan, mga poste, meron nabubuwal hanggang ugat mismo. Talagang naibabaliktad niya yung puno. So, ganun talaga ito, merong mga tahanan talaga na, alam niyo yun, struck down talaga. So, ganun pa man yung nangyari, parang thankful pa rin ako sa Lord kasi, syempre, safe kami. And so far, wala naman ako nabalitaan din may casualties. So, siguro, yun yung na lang, pagpasalamat sa Lord, even na merong mga storms and typhoons na ganito. Ayan, talagang yung protection pa rin ng Lord sa bawat isang sa mga members namin. Maraming nawalan, maraming mga alaga na namatay. Ayan, may mga bahay na nasira, madaming kailangang i-repair. Pero alam niyo yun, meron pa rin reason to thank God. Yan yung meron pang buhay, 'di ba? Na tinatamasa natin. And this events, these mga natural disasters, hindi naman natin 'to may iwasan. Maaring makapag-prepare man yung iba sa atin, maaring yung iba hindi. Ayan. During this time na mga ganitong sitwasyon, naiiwan na lang yung faith natin kung gaano tayo magtiwala sa Lord, sa Kanya. And maybe kahit malaking bahay ka or maliit na bahay, makikita natin dito talagang naapektuhan. Dito pa nga meron pa nagsarili. I think nakatulog, sinasabi nila lasing, or siguro pagod na rin talaga na nagdilinis. Ayan, ang daming mga tao makikita mong nasa labas yung mga mukha nila pagod na sila. That is just the day after the typhoon. Kaya dito mix na yung emotion. Maaaring yung iba super lungkot na, diba? Super nasaktan sa lahat ng nangyari, pero pilit pa rin nilalaban yung bawat araw. Alam nyo yung mga ganong bagay. So,
So mula sa bayan ng Burgos, guys, pumunta pa kami ng Dasul. Ayan, para lang kami nag-road trip dyan. Pero chinek din namin yung mga ibang lugar, ano kayo nangyari. Pero dito guys, sa pabuntang Dasul, hindi gan karami yung punong nagsitumba kasi may distance yung puno. Ganun din sa kable. Hindi ko alam, siguro meron namang naapektuhan, pero merong mga kable ng kuryente na malayo dito sa puno. Ayan o, kung makikita nyo dun sa left side, malayo siya sa mga nakatinim na puno. Kaya I think hindi gano'n naman naapektuhan yung mga mga kable dyan. And ayan, then after namin sa bayan, bumalik na kami and umuwi na kami kasi talagang kumuha lang kami ng signal para at least makapag-update kami sa mga mahal natin sa buhay. And ayan, charging time guys. So pumunta kami dito, may mga tower dito, may mga generator sila. Pumunta kami para mag-charge kasi talagang ilang araw nang walang kuryente. And ayan, the next day, malakas ulit ulan. So plano ko nang umuwi nito. This is Saturday. Pero ayan, ganito kalakas yung ulan guys. Diba? Struggle is real. Then syempre hapon na, hindi na ako nakabiyahe pa uwi. Dumiretso na lang kami dito sa Kabungawan Beach. So dito sa Kabungawan Beach naman, ito marami pa rin puno as is, same parang sa Puguruwak sa ibang barangay. And makikita nyo maraming mga nakahandusay na puno. Pero mind you guys, mas malapit to sa dagat. So for sure, mas malaki yung damage dito. Ito literal na nabuwal yung puno hanggang ugat. Ay, ginising niya yung mga puno. Talagang yung para niyang binunot. Ayan. So marami pa rin dito and pati tong barangay hall nila affected. Sabi nila dati kasi binabaha pa nga daw dyan, pero hindi naman namin nakita na may baha. And sabi nila tong beach mas maganda kasi parang nalinisan yung buhangin. And ayun nga guys, nalinisan nga. Diba? Ang ganda ng buhangin. Pero hindi ako naligo dyan kasi napakalakas pa ng alon. Tas baka mahila tayo. So mahirap na. Siyempre marami pa tayong pangarap sa buhay. Pero yung mga puno dito guys, yan, wala na silang fit. Then after namin guys, ito kailangan na rin namin mag-igib ng tubig. So nandito tayo sa balon. Merong balon na malapit sa bayan ng Pastor Franz. So nag-igib-igib kami kasi pati water system down. Isipin nyo, down ng kuryente, down ng water system, wala pang signal. Ayan, talagang bumalik yung buhay natin sa nakaraan. So after dyan guys, after church, hinatidan nila ako ng Mapandan. And ito yung mga madadaanan pa natin. Talagang grabe yung hagupit ng bagyo. Ayan, napakarami. And mga bahay dyan, mga puno, ganun. Even to mga pwesto. Yan, sa Alaminos na ito. Mula Burgos hanggang sa nakasaswal na tayo. Malakas na naman ng ulan. So, napaka-moody ng ulan. Mamaya ang lakas ng ulan, tapos biglang mawawala. So, buti na lang guys na nag-decide kami na ihatid na lang ako kasi pag nag-commute tayo, mukhang mahirapan tayo. And I think parang kakaunti pa yung nakikita kong mga bus so far. So, ayan, pagdating namin ng Dagupan, wala nang ulan pero ang baha pa rin dito sa Lukaw. Nag-U-turn kami kasi hindi kaya ng sedan. Kaya iikot kami ng Bunuan para makauwi ng Mapandan. So, grabing experience to guys. Di ko na makakalimutan.